Welcome to JKarCJVlogs. Like and subscribe. Okay guys, magluluto tayo ngayon ng Lumpiang Togue. So here are the ingredients. Sibuyas, paminta, tokwa, mantika, minced garlic, patis, Lumpia Wrapper, and toge. Carrots pa pala. So ito ang nakalimutan. Bawang. And then etong sibuyas. Ay konti lang. So less than 100 lang mga gastos ko dito. Lumpia wrapper. So 2 pieces. And then mantika with patis. After that, pamintang durog. 2 pieces lang. Syempre yung toge. And then tokwa na maliit, pinuputol-putol, and carrots. Okay, that's it. Alright, so painitin lang yung kalan with the mantika, tapos lagay yung bawang. Wait lang, uminit siya. Pero mukhang hindi ko mainitin sa akin. Ayun. After that, lalagay din natin yung sibuyas hanggang mag golden brown lang siya. So, need patience. Madali lang naman siya lutuin, actually. At sobrang tipid nitong recipe na to. Less than 100, meron ka ng napakasarap na lumpiang toge na ulam. Alright, so ito na yung sibuyas. Lagay nyo lang. Sasandali lang naman yung maluto. Haluin lang na konti. Ayun. Tapos hanggang lumambot siya ng lutong-luto siya. Lakasan ko lang ito. Hindi masyado kasing naputol, so pasensya na guys. Pwede rin kayong gumamit ng hindi puting sibuyas, yung regular na sibuyas, pwede rin yan. Mas gusto ko lang tong white kasi mas maganda siya tingnan later. So, although parehas lang talaga. Ang alam ko. Ayun, pasensya na kayo kasi cellphone lang gamit ko eh. So, medyo magulo yung video. Medyo magalaw siya. Don't worry on the next vlogs. And then, yun, lalagyan natin itong tokwa. Luto naman na yan. Pero we just need to put it again on the heat. And kuha lang kayong cubes. Pirituhin muna yung tokwa. Then, kahit isang piraso lang yan actually. Tapos, yan. Haluin nyo lang. Maluto siya para masarap talaga siya. May ito na sarap. Ayun. Lalagay na natin yung toge. Dapat evenly siya. Konti lang, kalahati lang ng 20 pesos yung nilagay ko. Actually parang 1/4 na lang. So mura lang talaga siya. Ayan. So may proper way na paghalo pala dyan later. Tapos yung carrots, sabay na rin siya. Ayan. So paghalo niya, mula ilalim pataas, huwag patipisain. So no yan, big no. Ayan, magkakaroon siya ng parang tubig-tubig. Lalabas na yun ang kusa dun sa bean sprout.
Ito natin yun. Hindi ito lutoan kayo. Medium heat lang siya. Okay, tapos yung patis, konti lang din. And then paminta. Dalawang ganun lang. Then halo ulit para even yung lasa niya. At this point, sobrang amoy na siya. Yung amoy mo na parang ang sarap-sarap, parang gusto mo na siyang kainin. Kaya makita nyo siya, nag-water siya sa ilalim. A few moments later. Alright, so lalagyan natin siya ngayon dito sa wrapper. Mas maganda kung square yung wrapper. And then make sure nakatakip siya na maayos para hindi siya magiging messy later. So ito na siya after natin siyang i-wrap. Hindi pantay-pantay, sorry naman. And luluto na natin siya ngayon. Okay, let's dip it. So, careful lang, baka matalsikan kayo nung mainit na mantika. Yan, so makikita mo naman siya kapag golden brown na siya. Pero kasi mas gusto ko yung lutong-luto, so really up to you guys. So, tansyahin nyo lang siya. Maluto. Parang turon yun. Okay guys, ito na yung end product. So, kainin na. Thanks for watching JKarCJVlogs. So, like and subscribe. Don't forget. Till next time.